Live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Hindi ko matanggap! Hindi ko matanggap! Aray! Peste ka! Ano yung iniyak-iyak mo? Nag-post na si Catherine! Uncle! Nag-post na si Catherine Bernardo! Confirm! Wala na sila ni DJ! Aray! Ay, peste ka! Bakit? Ano bang kinalaman mo doon sa kanila? Wala! Basta lang naiyak lang ako. Ayun na nga mga kabisyo, mainit-init na balita! Confirm sa post sa Instagram ni Catherine Bernardo na wala na sila ni DJ. So wala nang Katniel. Mitawan mo tenga ko, argo. Hindi ko nababanggitin. Akala ko, banggit, wala ka namang kinalaman dyan. Kalalaki mong tao, chismoso ka. Hindi naman chismis yan, Tang, kaya binabalita ko lang kay Manong Driver tsaka sa kanyang pasahero na officially po nag-post na si Catherine Bernardo sa kanyang Instagram na chapter closed. And speaking of chapter closed, ito pang isa nakakalungkot. Patay na! Wala na ang kaisa-isang elepante sa Manila Zoo! Patay na si Vishwa Maali! Opo, patay na po si Vishwa Maali. Yung pong kaisa-isang elepante ang tawag pa nga ng ibang bansa o sa ibang panig ng mundo, the loneliest elephant in the world. Bakit? Kasi po, siya lamang po ang nag-iisang elepante na wala po siyang kasamang elepante. Well, para mabigyan po kayo ng konting context, ito pong si Mali o Vishwa Maali, pinanganak po siya sa Sri Lanka noong 1974. So ngayon, kung titingnan natin, ang edad niya po ay nasa 49 years old na. Matanda pa siya sa akin ng konti. So mga kabisyo, dinala po siya dito sa Pilipinas way back on 1977 bilang regalo ng Sri Lanka kaya dating First Lady Imelda Marcos. So yun nga po, kung napunta ka, nagawi ka ng Manila Zoo at nakita mo si Mali, wala na si Mali! Wala na siya! Peste ka, masyado kang ka-OE. Logican mo na yan. O sige na, ito na. Logican na natin to. Logican na yan. Logican na yan. Hey, give it a quick check. It is now 31 minutes after 7 o'clock. You are still locked in right here on 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, logican na natin to. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Oh, no! Eto nga po mga kabisyo.
Tandaan po natin, ha? Isang pong aral lang mapupulot natin dito. Lahat po ng bagay dito sa mundo will perish. Ibig sabihin, mawawala po. Kasama na po ang buhay natin dyan. Kaya sa mga kabisyo po natin, ikaw manong driver, yung pasahero mo, tandaan po natin, huwag po nating ituon sa mga material o makamundong bagay yung focus natin. Kaya tayo din minsan ang nahihirapan na mag-move on pag may nawala sa atin kasi tinrain po natin yung mga utak natin sa mga bagay na ito o sa taong ito. Doon na lang umikot yung mundo natin. Halimbawa, meron kang inalagaang aso, sobrang halos lahat ng oras, ibinuhos mo. Kaya nung mawala yung aso, medyo nahirapan kang makapag-move on. Diba? So mga kabisyo that we can consider kasi yung mga ganitong gawain na masasabi nating idolatry. Na yung oras, pagod at hirap at salapi, doon mo binubuhos sa isang tao na nakakalimutan mo na yung Panginoon na nagbigay sa iyo ng buhay. At kasalanan po sa Diyos yun. Alam naman po natin ang bagay dito sa mundo ay hindi tumatagal. Parang relasyon. Example na lang, ang Katniel. 11 years in a making. At ngayon, walay na. Tapos na. Oh no! Diba? Hindi tumatagal po. Kaya wag nating ituon ang buhay natin sa isang bagay o sa isang tao. Yes, of course. Ang pagmamahal nandyan naman yan. Pero wag buhos-buhos. Bagkos mga kabisyo, mas ituon po natin yung focus natin, gumawa po tayo ng mabuti sa kapwa nating tao. And I thank you! So, ganun lang po mga kabisyo. Huwag masyadong sobra-sobra. Lagi po nating tandaan, God first before anything else. Yan po ang pinaka-importante sa lahat. Mga kabisyo, batiin nga pala natin yung mga nakatutok sa atin dyan, sa lahat po ng mga umiiyak ngayon na pasahero ni Manong Driver. Kasi dati mga kabisyo, balikan natin yung Catherine Bernardo and the DJ Saga. Actually, ilang weeks na parang haka-haka lang eh. Bulong-bulungan lang sa social media na wala na nga sila. Pero eto nga po, confirm, ika nga. Actually, eto yung pinagchichismisan ngayon ni Rakitera tsaka ni Robin Siena sa aming chat group. Nakichismis lang ako. Aragoy, kung ikaw nga naman, kinalakihan mo na tong tandem ng dalawa. Kaya yung sinasabi natin not in life, nothing is certain. Ayan. Walang katiyakan po sa buhay natin maliban sa buwis na binabayaran natin at sa kamatayan. Lahat po maaaring magbago. Change can happen anytime. Yung taong kasama mo ngayon, malay mo, bukas, wala na yan. Biro lang. Ay, tama ka dyan. Malay nyo bukas, yung kalbo na kasama ko, wala na. Hoy, wag naman ganun, Tang! Walang ganyanan! Sobra ka naman, Tang. Biro nga lang yun eh. Ay, naku mga kabisyo. 7:36 on the clock. We're gonna slow things down. Here's the lock-in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Enjoy the song.